Maligayang Pasko, mga pamangkin. Merry, Merry Christmas. Nawa ang Espiritu, ang diwa ng Pasko ay sumaatin. Ma-enjoy natin ang Pasko sa taong ito. Ang ating pag-aaral, pinamagatan natin ang tunay na pamasko. Luke 4, 14-30 Bumalik sa Galilea si Jesus na sumasakanya ang kapangyarihan ng Espiritu. So, dapat pakinggan. Napabalita sa mga karatig bayan ang tungkol sa kanya. Nagtuturo siya sa kanilang mga sinagoga at hinahangaan naman siya ng lahat. Ngayon ang tanong, ano ang katuruan? Umuwi si Jesus sa Nazareth, ang bayan na kung saan siya lumaki. Gaya ng kanyang nakaugalian, pumasok siya sa sinagoga ng araw ng pamamahinga. Tumayo siya upang bumasa at do'y ibinigay sa kanya ang kasulatan ni Propeta Isayas. Binuksan niya ito sa dakong kinasusulatan ng ganito. Ang Espiritu ng Panginoon ay sumasa akin, sapagkat hinirang niya ako upang ipangaral sa mga mahihirap ang magandang balita. And of course, by mahihirap, we mean poor in spirit. Hindi naman makailangang poor in terms of money. Isinugo niya ako upang ipahayag sa mga bihag na sila'y lalaya at sa mga bulag na sila'y makakakita Isinugo ako upang palayain ang mga inaapi at upang ipahayag na darating na ang panahon ng pagliligtas ng Panginoon. So ito ang kahulugan ng pagdating ni Jesus. Therefore, ito ang ibig sabihin ng kanyang mission. Therefore, ito ang ibig sabihin ng Pasko. Ito ang tunay na regalo at diwa ng Pasko. So read, ano ba yung bihag? Bihag ng oppressive religion na sila ilalaya. Spiritually bulag na sila'y makakakita. Palayain ng mga inaapi ng exploitative religion. Pagliligtas ng Panginoon mula sa burdham religiosity. Kasi mahalaga na ang mga katuroan at mga big words na ito ma-define. Alam natin na magpapalaya siya ng mga bihag pero mula saan palalayain? And now we are reading in the context of the whole ministry in relationship to the religion of his time na ang mga bihag ay bihag ng oppressive religion. Yung mga bulag ay spiritually bulag. Yung mga inaapi ay inaapi ng exploitative religion. At ang pagliligtas ng Panginoon ay mula sa burdensome religiosity, mula sa guilt, mula sa difficulty, hardship, and suffering caused by the religiosity. So, pagliligtas ng Panginoon, lalaya mula sa kautosan, yan ba ang tinutukoy ni Yesus? Acts 30 and 39, at ang lahat ng sumasampalataya sa kanya ay pinalalayan na sa lahat ng pagkakasala na mula sa mga ito ay hindi kayo kayang palayain ng kautosan ni Moises. So, ang pagpapalaya ay pagpapalaya sa mga pagkakasala na umaalipin, nagpapahirap at tumatakot. Romans 4.15, ang kautosan ay nagdadala ng poot ng Diyos sa mga lumalabag. Ngunit kung walang kautosan, wala rin paglabag. Kaya inalis ni Yesus ang kautosan, pinalaya ang mga tao mula sa kautosan para mawala ng paglabag. Therefore, mawawala ang poot ng Diyos, mawawala ang judgment. Romans 6.14 Sapagkat hindi na dapat maghari sa inyo ang kasalanan dahil kayo'y wala na sa ilalim ng kautosan, kundi nasa ilalim ng kagandahang loob ng Diyos. Paano naghahari ang kasalanan? Dahil may kaparusahan ito. Nakakatakot siya. Pero kung inalis na yung kasalanan sa pamamagitan ng pag-aalis nung law na dahil sa kanya ay nagiging makasalanan ng tao at hindi siya kasi masunod, therefore, ito ang kagandahang loob ng Diyos. Ito ang gift of Christmas. Kung ang pinag-uusapan ay pagliligtas ng Panginoon, lalaya ang mga tao mula sa teachers of the law and Pharisees, Luke 11.46, sinagot naman siya ni Jesus, Kahabag-habag din kayo, mga dalubhasa sa kautosan. Pinagpapasan ninyo ng mabibigat na dalahin ng mga tao, ngunit ni daliri ay ayaw ninyong igalaw upang matulungan sila. Masarap pag-usap ng Pasko eh, yung mga Belen, yung mga Bituin, mga Tala, mga Parol. Pero pag hindi natin talaga nilinaw kung ano ang gift of Christmas, hindi natin ma-appreciate talaga ang Christmas that the gift of christmas was god giving people through jesus freedom from the law justification forgiveness cleansing acceptance so anong pagliligtas ng panginoon anong paglaya mula sa sacrifices na sobra nagpapahirap sa buhay ng mga tao noon kaya pagpasok na jesus noon sa templo ay kanya ipinagtataob ang mga mesa na pinagtitindahan ng mga kuano ano-anong sacrifices at nandun yung mga money changers dahil napaka-oppressive sa mga tao yung magdala ng sacrifice o bumili ng pang-sacrifice. Romans 3.25 Siya ang inialay ng Diyos bilang handog upang sa pamamagitan ng kanyang dugo ay mapatawad ang kasalanan ng lahat ng sumasampalataya sa kanya. So, dahil inialay na ni Jesus sa kanyang dugo, napatawad na ang kasalanan. So, winakasanan niya ang sacrifices. Hebrews 7.27 Hindi siya katulad ng ibang mga pinakapunong pari na kailangan pang mag-alay ng mga handog araw-araw. Unay, para sa sarili nilang kasalanan at pagkatapos ay para sa kasalanan ng mga tao. Minsan lamang naghandog si Jesus at ito'y ay pang magpakailanman nang ihandog niya ang kanyang sarili once for all, Jesus perfected sacrifice. So, winakasanan niya ito. Pinalaya na niya ang mga tao to make sacrifices for the forgiveness of sins. Yan, regalo yan ng Pasko. Hebrews 9.28 Gayon din naman, si Kristo ay minsan lamang inihandog upang pawiin ang mga kasalanan ng mga tao. Anong kahulugan ng Pasko? Pagliligtas ng Panginoon, ang mga tao ay lalaya mula sa temple? 1 Corinthians 3.16 Hindi ba ninyo alam na kayo'y templo ng Diyos at naninirahan sa inyo ang kanyang espiritu? So nilinaw dito na hindi na sa templong bato na pinaniniwalaan ng mga hudyo nando ng Diyos kundi ngayon nasa puso ng mananampalataya. ng palataya. 2 Corinthians 6.16 We are the temple of the living God. So, hindi mo na kailangan mag-pilgrimage patungo sa mga temple, dumayo sa mga temple-temple dahil ang puso na ng mananampalataya ang templo ng Diyos. That is a gift of Christmas. Pinalapit ang templo, pinalapit ang kingdom of God. Hebrews 9.9 This is an illustration for the present time indicating that the gifts and sacrifices were being offered were not able to clear the conscience of the worshipper. So, baliwala naman pala yung ginagawa nila noon ng mga pag-offer. So, ano ang regalo ng Pasko? Ano ang pagliligtas ng Panginoon? Ang mga tao ay lalaya mula sa spiritual blindness and darkness. John 1.4 In Him was life. And that life was the light of all mankind. So, dumating si Jesus, dumating ang liwanag, ibig sabihin, nasa dilim yung mga tao bago dumating si Jesus. John 12.46 Ako'y naparito bilang ilaw ng sanlibutan upang ang manalig sa akin ay huwag manatili sa kadiliman. Ibig sabihin, nasa kadiliman sila at nung dumating si Jesus, pwede na silang huwag manatili sa kadilimang yon. Spiritual darkness. John 8.12, sinabi niya, Ako ang ilaw ng sanlibutan. Ang sumusunod sa akin ay magkakaroon ng ilaw sa kanyang buhay at di nalalakad sa kadiliman. So sa kabila ng kadalang mga napakahirap na pagre na nasa kadiliman sila. Dahil bakit naman ipapadala si Jesus na liwanag kung nasa liwanag na yung mga tao? Di redundant lang. John 1.5 Nagliliwanag sa kadiliman ng ilaw at hindi ito nagapi kailanman ng kadiliman tulad ng si Jesus ay hindi nagapi ng kadiliman, ng kamatayan, ng power ng temple, ng power ng mga religious leaders dahil sa ay ng Diyos na muli matapos siya ay pinatay ng mga religious leaders. Ano ang regalo ng Pasko? Ano ang pagliligtas ng Panginoon? Ang mga tao ay lalaya mula sa pang-aapi ng religious system? Kaya ang iniaalok ng Panginoong Jesus ay kapahingahan? Matthew 11:28, Come to me, all of you who are weary and burdened, and I will give you rest. Rest from what? From too much religion, from oppressive religion, from tiring, vexing religion that does not give peace anyway. Lalo ka lang nagigilty habang lalo kang nagiging religyoso. Matthew 11.30 For my yoke is easy and my burden is light. Not the burden of religiosity that the people of Jesus' time were accustomed to. Galatians 5.1 Malaya na tayo dahil pinalaya tayo ni Kristo. Kaya magpakatatag kayo at huwag nang paalipin pang muli. Ang nakakapagtaka, marami mga Christian, sinasabi sila ay niligtas na ni Jesus, sila ay mananampalataya kay Jesus, sumusunod kay Jesus, pero nakagapos pa rin sa kautusan. Slave pa rin ang kautusan ng isip. Laging kautusan, sin, guilt, punishment, ang laman ng utak, itinuturo at Pinaiiral Paano ka magkakaroon ng peace kung ganun? Dapat nating maintindihan Ang tunay na regalo ng Pasko Ito'y kalayaan mula sa kasalanan Kalayaan mula sa oppression ng law Kalayaan mula sa napakahirap na religiosity Na kailangan daanan kung susunod ka At dadaan ka sa law Luke 4, 20-21 Sa pagpapatuloy ng unang kwento Na si Jesus ay nagbasa sa harap ng kongregasyon Inirolyo niya ang kasulatan at matapos isa uli sa tagapag-ingat, siya'y naupo. Nakatitig sa kanya ang lahat ng nasa sinagoga at sinabi niya sa kanila, Ang kasulatan ito na inyong narinig ay natupad ngayon. He was reading prophecy and he said, Now, this is happening. Natutupad na. Kakaiba yon sa lahat ng nagbasa. Kasi yung mga nagbabasa, nagbabasa ng prophecy, iro nyo ang papel, itatago na uli, pero hindi nila sabi, yung binasa ko ay nangyayari na. Sabi ni Jesus, nangyayari na ngayon ang binasa ko. In other words, ililigtas ng Panginoon, palalayain ni Jesus ang mga tao mula sa kautosan. Teachers of the law and Pharisees, sacrifices, temple, spiritual blindness and darkness pang-aapi ng religious system. A very revolutionary teaching. Kasi sinasamba-samba nila yung lahat ng kinungkat natin. Napakabanal sa kanila at dakila. Tapos ngayon, doon pala sila palalayain ni Jesus mula doon. Paano ka papalayain sa tanikala kung hindi ito lalagutin? Paano ka palalayain sa templo kung hindi ito uguguho? Paano ka palalayain sa sacrifices kung hindi gagawa si Jesus ng one final sacrifice for all. Look for 22 to 26 sa pagpapatuloy ng pagbabasa natin sa kwento ng pagbabasa ni Jesus nitong kasulatan. Pinuri siya ng lahat at humanga sila sa kanyang napakahusay na pananalita. Hindi ba ito ang anak ni Jose? Tanong nila. Kaya sinabi ni Jesus, Tiyak na sa niyo sa akin ang kasabihang ito. Doktor, gamutin mo muna ang iyong sarili. Marahil sasabihin ba ninyo, gawin mo rin dito sa inyong sariling bayan ang mga nabalitaan namin ginagawa mo sa Capernaum. Tandaan ninyo, walang propetang kinikilala sa kanyang sariling bayan. And here, Nazareth in particular, Israel in general. Sila sabi ni Jesus, I don't expect yun, akilalanin ninyo ako. Ngunit, sinasabi ko sa inyo, maraming byuda sa Israel nung panahon ni Elias nang hindi umulan sa loob ng tatlot kalahating taon at nagkaroon ng taggutom sa buong lupain. Yes, maraming byuda na Israelite. Subalit, hindi pinapunta si Elias sa kanino man sa kanila, kundi sa isang byuda sa Sarepta sa lupain ng Sidon In other words, napakaraming nagugutom na byuda noon pero hindi pinapuntahan ng Diyos ang mga byuda ng Israel kundi isang byuda sa Sidon, isang Gentile, isang non-Israelite. Luke 4.27, dinagdagan pa ni Jesus. Sa dinami-rami ng mga may ketong sa Israel nung panahon ni Eliseo, wala ni isang mang pinagaling at nilinis maliban kay Naaman na isang taga-Syria, in other words, also Gentile. Look for 28. Nagalit ang lahat ng nasa sinagoga ng marinig ito. Bakit sila nagalit? Kasi sinabi ni Jesus, akala nyo favored kayo mga elites, pero walang finavor ng Diyos noong mga panahon na binanggit ko, kundi puro Gentiles. In other words, si Jesus ay nagpapalaya to set people free also from religious oppression. Jesus challenged their chains and prisons. Meaning, Jesus challenged their mindset, beliefs, dogma, tradition. And among that, that Israel was God's favored nation, that the Jews were God's favored race, and in extension, that Israel's religious system was approved of and favored by God. All of that were disproved by Jesus sa naganap na kwento, tinunghayan, at binasa natin. Kaya nagalit ang mga tao sa kanya. Kanina pinupuri siya, ngayon galit na. Luke 4:28 to 30, nagsitayo sila at itinaboy siyang palabas papunta sa gilid ng bundok na kinatatayuan ng bayan upang ihulog siya sa bangin. Read my lips, patayin. Ngunit dumaan siya sa kalagitnaan nila at umalis. John 1, 11, about Jesus, he came to that which was his own, but his own did not receive him. Pumunta siya sa kanyang bayan, ngunit hindi siya tinanggap ng sarili niyang kababayan. Ano ang kahulugan sa Pasko, sa pag-observe natin ng Pasko, sa paggunita ng Pasko, ng binasa nating kwento at yung mga verses na kasamang kailangan basahin? Na ang tunay na gift of Christmas ay ang pagliligtas ng Panginoon, pagpapalaya ni Jesus mula sa kautusan sa teachers of the law and Pharisees, kalayaan mula sa sacrifices and temple, kalayaan mula sa spiritual blindness and darkness, kalayaan mula sa pang-aapi at pagpapahirap ng religious system, at kalayaan mula sa mga modern-day versions and counterparts ng mga ito na buhay na buhay pa ngayon sa maraming maraming lugar. Nung si Jesus ay umakyat sa Ama, Napakadaling nag-backslide ang church into moses into pharisee into mixing love, grace, and the law and judgment, into mixing the old and the new. E samantalang sabi ni Jesus, hindi pwedeng ilagay ang bagong alak sa lumang sisidlan. Sasabog ang sisidlan, masasayang ang alak. Hindi pwedeng ituro ang bagong katuroan ni Jesus in the framework of the old faith, which is governed by the law. Iniligtas ni Jesus sa mga tao sa kautosan by fulfilling all the demands of the law. Ito ang pamasko. Taking the place of the people rendered guilty by the law. Paying the price required by the law. Yan ang pamasko ni Jesus. Romans 6.14 For sin shall no longer be your master because you are not under the law but under grace. Yan ang Pasko. Yan ang pamasko ng Pasko. That we are no longer under the law, but under grace. And yet, bakit lagi pa rin natin inuusig ang isa't isa by the law? Bakit guilty guilty, takot na takot pa rin tayo because of the law? Eh, we are already rendered free from the law. Romans 8.2 Because through Christ Jesus, the law of the Spirit who gives life has set you free from the law of sin and death. Romans stand for: Christ is the culmination of the law so that there may be righteousness for everyone who believes. So, siya na daw ang wakas ng law si Jesus. Kinumpleto na niya lahat ng requirements ng law at ito isinara na, tinapos na. At kung nananalig ka kay Jesus, daig mo pa ang sumunod sa lahat ng law na yon, kahit in actual life, in practical life, ay hindi mo sila nasusunod. Kasi talaga namang walang makakasunod niyan. By the law, nobody will be made righteous. But we are made righteous by faith in Jesus. Pero naniniwala ka na kay Jesus, righteous ka na by faith, tas uusigin mo pa rin yung sarili at iba pagka nagkukulang sila sa pagsunod sa batas ni Moses. Paano yun? Ba't pinagahalo si Jesus at si Moses? Iniligtas ni Jesus sa mga tao sa kautosan by destroying the law. Ephesians 214 to 15 Christ gave His own body to destroy the law of Moses with all its rules and commands. Ito ang pamasko. Hindi naman nangyari nung ipinanganak siya agad, pero ito ang ending ng ginawa ni Jesus. Winasak, sinira, pinawalang bisa ang law para hindi na tayo ma hindi na tayo ma-condemn, at hindi na tayo paparusahan by the standards of the law. Pinawalang bisa niya ang kautosan kasama mga utos at mga alituntunin nito. Iniligtas ni Jesus ang mga tao sa kautosan by disempowering the law and therefore disempowering death. Nawala ng saysay ang kamatayan kasi pag namatay ka, hindi ka naman pupunta sa kaparusahan dahil iniligtas ka na ni Jesus mula sa kaparusahan dahil tinanggap na niya sa kanyang katawan yung kaparusahan. At sinira na niya yung law, pinawalang bisa na niya. So ano pang ina iuusig sa iyo para mahusgahan ka ng spiritual death? The sting of death is sin, and the power of sin is the law. But thanks be to God, He gives us the victory through our Lord Jesus Christ. Ano ang Pasko? Iniligtas ni Jesus sa mga tao, sa teachers of the law and Pharisees, by discrediting them. Pagkatapos ngayon, inside the Christian church, hindi lang diretsahan, pero ang ibinabantog pa rin, itinatanyag at sinusunod, eh, teachers of the law and Pharisees, eh, di parang walang Pasko. Matthew 5.20 For I tell you, that unless your righteousness surpasses that of the Pharisees and the teachers of the law, you will certainly not enter the kingdom of heaven. Kung hindi mo malalampasan ang gawa ng mga teachers of the law and Pharisees, hindi ka makakaranas ng pag ng Diyos. there'll be no kingdom of heaven for you there, and there'll be no kingdom of heaven for you here, inside your mind, in your heart. Matthew 12, 12. How much more valuable is a person than a sheep? Therefore, it is lawful to do good on the Sabbath. Sobrang halaga sa mga hudyo yung Sabbath na yan, to the point that somebody will be killed for breaking the law of the Sabbath. Pero sabi ni Jesus, no, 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 no. I am the Lord of the Sabbath. sabi ko sa inyo, Pag may magandang gawin, magandang gawin yon kahit Sabbath. Matthew 23, 3 The teachers of the law and the Pharisees sit in Moses' seat. So you must be careful to do everything they tell you. Could this be sarcasm? And in the context of what Jesus has been saying all along, it is very, very safe to say that this is sarcasm. At sabi ni Jesus, but do not do what they do for they do not practice what they preach. So kung to talagang realistic at na uh, literal na sinasabi niya, you must be careful to do everything they tell you, bakit bigla niya sinabing, but do not do what they do, for they do not practice what they preach. The gift of Christmas, pinalaya ang mga tao from the teachers of the law of Moses and the Pharisees. Iniligtas din ni Jesus ang mga tao sa Teachers of the law and the Pharisees by replacing them, meaning the teachers of the law and Pharisees, with himself. Hebrews 2:17. For this reason, he had to be made like them, fully human in every way, in order that he might become a merciful and faithful high priest in service to God, and that he might make atonement for the sins of the people. Pinelaya and Jesus a tao from the high priest. by being the high priest himself. Not implementing laws, but love. Hebrews 4.14 Kaya nga, magpakatatag kayo sa ating pananampalataya. Dahil mayroon na tayong dakilang pinakapunong pare na pumasok na sa kalangitan. Doon mismo sa harap ng Diyos. Siya ay walang iba kundi si Jesus na anak ng Diyos. Kasi yung high priest ng Israel, pumapasok lang yon doon sa kabila ng kortina sa Holy of Holies sa loob ng building, sa loob ng temple. Pero sabi, itong si Jesus, as a high priest, hindi niya sa building pumasok. Sa langit mismo, sa presensya mismo ng Diyos, hindi sa presensya ng sagisag ng Diyos. Iniligtas ni Jesus sa mga tao mula sa sacrifices by making himself the ultimate sacrifice in place of all the people. Yan ang diwa, regalo ng Pasko. That we are no longer required and we don't have to do needless sacrifices para lang maging katanggap-tanggap sa Diyos. Romans 3.25, siya ang inialay ng Diyos bilang handog upang sa pamamagitan ng kanyang dugo ay mapatawad ang kasalanan ng lahat ng sumasampalataya sa kanya. Kung sumasampalataya ka kay Jesus, napatawad na ang lahat ng kasalanan mo sa pamamagitan ng dugo ni Jesus. Ephesians 5.2, Christ loved us and gave himself up for us as a fragrant offering and sacrifice to God. Ang diwa at regalo ng Pasko, iniligtas ni Jesus sa mga tao mula sa sacrifices by abolishing it. Hebrews 7.27 Unlike the other high priests, he does not need to offer sacrifices day after day. He sacrificed for their sins once for all when he offered himself. Minsanan lang, tapos na. Iniligtas ni Jesus sa mga tao sa temple by making himself the temple. Matthew 12.6 Sinasabi ko sa inyo, may isang naririto na higit na dakila kaysa sa templo. At yon syempre, I si see Jesus. John 2.21 Ngunit ang templong tinutukoy ni Jesus ay ang kanyang katawan oppressive kasi yung pag-attend sa temple, baka sacrifice na dapat mong dalin, napakaraming requirement. So, ginawa ni Jesus na siya na yung temple, accepting everybody, cleansing everybody, loving everybody. Iniligtas ni Jesus sa mga tao sa temple by making the people themselves the temple. 1 Corinthians 6:19 to 20 Do you not know that your bodies are temples of the Holy Spirit who is in you, whom you have received from God? And Jesus Pinalaya niya mga tao by prophesying the destruction of the temple. Matthew 24.2, sinabi niya sa kanila, nakikita ba ninyo ang mga gusaling yan? Tandaan ninyo. Darating ang araw na wala riyang matitirang bato sa ibabaw ng isa pang bato, lahat ay iguguho. At naganap yon ng AD 72. At hanggang ngayon, guho pa rin yung templong tinutukoy ni Jesus. Sinira na yon dahil pinalitan na ang templo na, na ay si Jesus at ang templo na ay ang puso, ang isip ng mana ng palataya. Iniligtas ni Jesus ang mga tao sa spiritual blindness and darkness by being the light himself. John 9.5 I am the light of the world. And by giving the light to the people. Matthew 5.16 In the same way, let your light shine before others that they may see your good deeds and glorify your Father in heaven. Iniligtas ni Jesus ang mga tao by turning the believers into lights themselves. Matthew 5.14, you are the light of the world. John 12.36, believe in the light while you have the light so that you may become children of light. Ano ang kahulugan ng Pasko? Ba't natin binabalik-balikan? Kasi napakadaling malibang na i-equate ang Pasko sa iba't ibang mga symbols and miss the point. Ang Pasko, ibig sabihin, iniligtas ni Jesus sa mga tao sa pang-aapi at pagpapahirap ng religious system. How did He do that? By changing every oppressive system and giving only one command, love. John 15:12. My command is this, love each other as I have loved you. Paano i-apply ia sa buhay yung love? Ang love ba mapagparusa, mapangusig? Ang love ba mapanakot, baligtad si Jesus sa mga yan? Kaya si Jesus ang tagapagligtas at ang paraan niya ng pagliligtas is the love of God. This are the true gifts of Christmas. This is what it means to be saved damdamin natin damahin isa-isip isa puso kasi kung celebrate tayo ng celebrate ng Pasko pero hindi pa tayo free from the law we don't think free we don't behave free we don't act free baliwala ang celebration ang tunay na Pasko ay ang pagpapalaya ng Diyos sa mga tao mula sa oppression ng legalistic and punitive religion para ang mga tao ay lumaya ang isip mapahinga, matahimik ang loob, secure in the love of the Father, expressed through Jesus. Pag-isipan, pagbulay-bulayan, i-apply sa practical daily life para araw-araw ay magiging Pasko. Merry Christmas! Maligayang Pasko! God bless us all!